pasasaway mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay. Itabi po ninyo ang inyong mga anak, maminamahal, napakahalaga na sa tuwing pag-aaral sa salita ng Diyos, huwag silang pakalat-kalat, kundi nandiyan sa inyong tabi, at kung wala po naman tayong ginagawa sa labas, diyan sa mga nagluluto, at tapos na, tayo po'y pumarito para pakinggan naman natin, bago tayo kakain sa literal na pagkain, maminamahal, pakainin muna natin yung ating mga kaluluwa. Kailangan po natin ito. Kaya hinihiling ko po tayong lahat ay tumayo, daglay ang tumayo, maminamahal, upang magbigay galang salita ng Diyos, dahil ating pinagpalang mga ngaral. Hanarito po ang ating beloved elder, Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal pa Jesus. Purihin at palain
Hallelujah naman ang Panginoon. Hallelujah ang lahat ng bagay. God bless you, ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buinier. Let us all pray. Mga minamahal to, tayo pong lahat ay sama-samang dumulog. Hallelujah sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Opo, dakil at magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus, hapon ito. Patuloy ka ang mangusap sa amin. Buksan mo ang aming mga puso't pangunawa. Preach to us, mahal na Panginoon. Ikaw mangharal sa amin. Sapagkat sa ganang sa akin, wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Sa'yo lamang ako umaasa, mahal na Panginoon, sa'yo walang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoong Isus, hallelujah. Sama-sama mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Dikisit, mahal na Panginoon, hallelujah. Nang nag-iisang layunin na parangalan ka, celebrating yung kapanganakan sa araw pong ito, mahal na Panginoon. With the real essence and message, mahal na Panginoon, hallelujah, of your birth. Mahal na Panginoon Jesus, kasangkapanin mo lamang ako, mahal na Panginoon. At sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilang isa na aming beloved evangelist Wildis Almeda ay aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs us out right now. In the mighty name of Jesus, hallelujah. Yung mas malakas pang palakpak diyan, mga minamahal ko, hallelujah. It's the birthday of our dearest Jesus, mga minamahal ko, kaya talagang dapat mga minamahal ko, talagang magbunyi. Amen? That's the right word. Magbunyi ang mga anak ng Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, parangalan natin, mga minapasalamatan ng celebrator. Amen? Ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Again, let us clap to the Lord with all our might. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hindi pa naman tayo siguro gutom, mga minamahal kung galing po tayo sa Noche Buena kagabi. Amen? So, may baon tayo, may power. Amen? At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. I give double honor and respect sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Wildis Almeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga turo at aral mula sa ating mga beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan worldwide. Amen? Worldwide. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed afternoon. Ako po pinapaabot sa ating mga beloved elders na dito ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga beloved elders from Umingan Outreach, ating beloved brethren from Umingan na talagang they took time, mga minamahal ko, na sila po ay atin pong makasama ngayon pong Christmas Thanksgiving, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa inyo po, aking mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon na narito upang makigalak, makisaya, mga minamahal ko, at talagang i-celebrate, ipagdiwang, mga minamahal ko, ang kapanganakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And of course, sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, sumusubaybay po sa ating pong live streaming via Facebook Live, at sa ating pong mga subscribers din sa ating pong sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko, 3:30 na pala, mga minamahal ko. Kaya atin na pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko, ng mismong mga minamahal ko, talagang Christmas Day. Amen? At what a blessing, mga minamahal ko, to celebrate Christmas, mga minamahal ko, hallelujah, na kasama natin ang buong pamilya ng Diyos. Amen? Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Nakalagay po diyan sa ating screen, mga minamahal ko, the bundled gift of peace and comfort. Pag sinabing bundled, mga minamahal ko, pinagsama, itinali, naging bugkos. Amen? Ang pinagsamang regalo ng kapayapaan at kaaliwan. Amen. Amen. Makinig po kayo mga minamahal at kinakailangan po na talagang mag-respond po tayo mga minamahal ko. Hallelujah, para hindi po tayo antukin. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. These are the two wonderful gifts of Christmas. Ito yung dalawang talagang regalo, talagang mahalagang regalo ng mga Panginoon sa sangkatauhan ngayong Kapaskuhan na ito, mga minamahal ko. Hindi siya material, amen? Pero higit pa sa mga material na bagay, kapag meron po tayong kapayapaan at kaaliwan mula sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi po yan, mga minamahal ko, talagang matutumbasan ng kahit na magkanong salapi. Walang katumbas na halaga. Pag sinabing kapayapaan, you have the peace from God, mga minamahal ko, at meron kang kaaliwan mula sa mahal na Panginoon, ay talaga naman, mga minamahal ko, hallelujah. Daig mo pa, mga minamahal ko, hallelujah, ang nakatanggap, mga minamahal ko, ng laksa-laksang regalo na material, mga minamahal ko, name it, mga minamahal ko, amen, na talagang gustong i-design ng tao. So, basahin po natin, mga minamahal ko, sa ating mga Bible readers. Magkasunod-sunod na po, mga minamahal ko, ang aklat ng Isaya, kabanatang 9, ang talatay 6. Sunod po natin, mga minamahal ko, ang Lucas, kabanatang 2, ang talatay 14. Amen? At Lucas, kabanatang 2, ang talatay 10. At ikalawang Korinto, kabanatang 1, ang talatay 3. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Isaiah, ang kabanatay 9, ang talatay 6, sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay pinanganak ang ibinigay ang isang anak na lalaki. At ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng kapayapaan. Lucas, kabanatang 2, ang talatay 14. Ito po sinasabi, luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya sa Diyos. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mga takot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan. Ikalawang Korinto, kabanatang 1, ang talatay 3. Aklat po ng ikalawang Korinto, kabanatay 1, talata po ay 3. Ito po nakasulat. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng mga kaawaan at Diyos ng buong kaaliwan. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito at ang mga Panginoon magpalat maglangis. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. So magkasunod-sunod na binasa yung mga talatang patungkol mga minamahal ko sa kapayapaan. Alam po natin mga minamahal ko that Jesus Christ is the Prince of Peace. Siya po ang prinsipe ng kapayapaan. Amen. At mga minamahal ko, ang sinabi ng banal na kasulatan, ikalawang Korinto, kabanatang 1, ang talatay 3, siya naman po ang Diyos ng lahat ng kaaliwan. He's the God of all comfort. Amen. Walang kalungkutan o walang kapigatian na hindi kayang i-turn. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, talagang baliktarin ng mga Panginoon, baguhin ng mga Panginoon. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, let's desire for these gifts. Amen? Bago pa man ang mga material na mga regalo na dulot ng Kapaskuhan ito. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi nga nila mga minamahal, peace, kapayapaan.
Alam po natin mga minamahal ko na pag binanggit ang salitang kapayapaan, hindi lamang ito tumutukoy doon sa sinasabing absence of a conflict. Yung walang giyera, walang kaguluhan. Kundi mga minamahal ko, hallelujah, ito rin po ay nangangahulugan ng sinasabi nga nilang kapayapaan sa ating po mga puso at isipan. It is an inner peace na tinatawag. Amen? Amen? Sinong gustong magkaroon ng inner peace, magsabi ng praise the Lord. The peace of heart and the peace of mind na napakahalaga mga minamahal ko. Alam niyo po, ang dami mayayaman mga minamahal ko at gusto nilang bilhin itong peace. Kapayapaan sabagat wala silang kompletong tulog. Wala silang mga minamahal ko, relaxation, mga minamahal ko, all the time, mga minamahal ko, naroon sila sa pag-aalala. Amen. Kaya nga, naging suicidal ang mga ilan, mga minamahal ko, hindi na makayanan ng mabibigat na problema. Hanggang sa mga minamahal ko, kinitilang kanilang sariling buhay, na depressed ng husto. Amen. Sapagkat wala silang yung panloob na kapayapaan, inner peace. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, atin po talaga, mga minamahal ko, namnamin ang mensahe ngayon, mga minamahal ko, ngayong hapon na ito, na araw mismo ng Kapaskuhan. Well, holiday season, ang sabi nga, is the most anticipated year or the most anticipated time of the year, ika nga. But then, hindi natin maikakaila na ito ring mga panahon na ito, mga minamahal ko, nagkakaroon ng unwanted depression and stress ang mga tao. Bakit? Meron tayong tinatawag na holiday rush. Christmas rush. Na-coin ito sapagkat mga minamahal, alam po natin mga minamahal, na talagang kapag ka dumarating mga minamahal ko, hallelujah, ang ganitong panahon, ang lahat ng mga tao ay nagmamadali. Kinakailangan namin pumila ng mahaba sa mga grocery stores kasi magnonoche buena na, wala kaming panghanda. Kinakailangan namin talagang tiisin yung napaka-traffic, mga minamahal ko, na kalsada malapit sa mga groceries, sa mga malls, dahil marami kaming bibiling regalo at medyo talagang hindi pa nangangalahati ang aming mga listahan sa aming mga inaanak. So ang daming mga pressures, mga minamahal ko, na talagang nagkakaroon ng mga tao. Alam po natin yan, mga minamahal. Amen? Na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, dumarating ang panahon na ito, ang ilan ay frustrated dahil kulang ang budget. Walang pambili ng regalo, walang pambili ng panghanda. Hindi ko pa nare-receive yung aking 13-month pay. Delayed ang mga bonuses. Hindi pa dumarating yung padala ng aking anak mula sa abroad. Naantala. So mga minamahal ko, talagang nagiging sanhi, mga minamahal ko, na kung bakit nagiging malulungkutin, depressed ang mga tao, at talagang stress. At ayaw ito naman ng Panginoon, dahil in the first place, hindi naman siya, mga minamahal ko, talagang nagpasilang para bigyan ng stress, bigyan ng depresyon ang mga tao. Gusto ng mga Panginoon that we celebrate Christmas in a rested, yung, di ba? Rested. Yung payapa. Peaceful celebration. Hindi yung tinatawag na restive o restless na pagsaselebra. Na kung saan, mga minamahal ko, tumaas ang yung presyon dahil talagang uminit ang ulo ng mga motorista sa haba ng traffic. Amen? Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, hindi mo mabili, mga minamahal ko, yung panghanda na talagang kinakailangan magarbo, na talagang kinain na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ng tradisyon, ng consumerism na tinatawag.
Masyado nang commercialize ang pag-celebrate ng Christmas na kapag wala ng masasarap na pagkain, hindi na masaya at kompleto ang pagdiriwang nito. Name it, mga minamahal ko. Economically oppressive sa mga mahihirap. Sa mga average income earners, sapagkat mga minamahal ko, nakikita nila sa telebisyon, kinakailangan kapag nag-celebrate, merong hamon, merong lechon, merong masasarap na mga salad, amen? Yung nakaugalian, mga minamahal ko, na talagang magarbo. At alam po natin, mga minamahal ko, tuwing sumasapit ang Kapaskuhan, skyrocketed ang presyo ng mga Christmas food items. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang, ano pa ba ang mabibili ng 1,000 sa grocery store ngayon? Swerte ka kung may isang supot ka pang punong-puno. Pero at this point in time, mga minamahal ko, na grabe ang inflation, ang pagtaas ng mga bilihin. Sa mga mamis na nagro-grocery, ano na po ang kinauwian ang 1,000 pang-grocery sa mahal ng mga items ngayon? Baka sa isang, mga minamahal ko, salad, mga minamahal ko, yung macaroni, spaghetti, mga minamahal ko, mukhang kukulangin na. Lalo na kapag mga minamahal ko, malaki kayong pamilya. Amen? Pero hindi ito, mga minamahal ko, ang nais ng mahal na Panginoon na klase ng selebrasyon na magarbo. Na kapag wala na, mga minamahal ko, ay naapektuhan yung ating kapayapaan. Na-stress tayo, nadidepress tayo, mga minamahal ko. Dahil sa simula pa lamang, amen, hindi dapat komplikado. Dahil malinaw, mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon ay nagpasilang sa pasabsaban. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, simplicity. Payak, mga minamahal ko, na selebrasyon, mga minamahal ko, pero alam na alam mo, grabe ang pasasalamat mo sapagkat dumating sa iyo ang grabing kagalakan. Amen? Ang grabing kapayapaan, ang grabing pagkaaliw, mga minamahal ko, na dulot ng Kapaskuhan. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, marinig po natin, mga minamahal ko, yung tayo na giliw, magsalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Diba? Pag tinapay at keso, mga minamahal ko, siguro baka hindi na abutin ng 100 or almost 100 pesos ang magagastos mo. Okay na. Pwede nang mag-Noche Buena. Amen. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang, napakapayak. Handa ng mga mahihirap. Handa ng mga walang pambili. Yun ang may naman mga talagang komento ng mga nakakarami, ng karamihan. Dahil talagang mga minamahal ko, nabaling na. Masyado ng mga minamahal ko sumusunod sa tradisyon, sa consumerism, mga minamahal ko. Amen? Ang Kapaskuhang ito. But what is Christmas without Christ? Ano nga ang Pasko kung wala si Kristo? Amen? Inuulit-ulit po natin that He is the reason for the season. Palakpakan po natin pong pinakamalapay doon. Dapat maging Christ-centered ang selebrasyon ng Kapaskong ito. Si Kristo ang nasa sentro, hindi yung mga pagkain, hindi yung mga regalo. Amen! Kaya minamahal ko, idagdag pa natin. At talagang left and right, maraming mga Christmas parties, mga minamahal ko, na talagang ating pong dinadaluhan ng mga makasanlibutan, magdamag ang inuman, at magmamaneho pagkatapos. Kaya Paskong Pasko ay nagkaroon ng trahedya. Alam niyo po, mga minamahal ko, tuwing bare months, tumataas po ang kaso ng vehicular accidents. Dahil mga minamahal ko, marami pong nagmamaneho na nakainom. Amen? So, paano ka magsa-celebrate, mga minamahal ko, ng
payapang Pasko na kung saan naroon ka sa pagdadalamhati sapagkat nangyari ang hindi dapat mangyari. Nagkaroon ng hindi inaasahan na disgrasya dahil nga mga minamahal ko, nagmaneho mga minamahal ko ng lango sa alak. Nagmaneho mga minamahal ko na talagang pagod na pagod ang pisikal na pangangatawan. Mga minamahal ko, amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah! Kunin natin yung regalo. Tanggapin natin yung regalo ng kapayapaan, mga minamahal ko, hallelujah, na handang ibigay ng mahal na Panginoon sa Kapaskuhang ito. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. All these things is robbing us of peace. Kaya mga minamahal ko, talagang maaralan tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Pangalawa, mga minamahal ko, yung sinasabi nilang comfort, kaaliwan. Bakit nais na mahal na Panginoon na ibigay ito sa tao? Bakit nais na mahal na Panginoon na talagang unahin itong comfort na ito? Dahil ang mga tao, mga minamahal ko, ay nangangailangan talaga. Desperately. Amen? Nung dumaan tayo sa pandemya, binalot ng negativity, mga minamahal ko, hallelujah, ang disposisyon ng mga tao na depressed, nawala ng pag-asa. Ang dami pong naging biktima ng COVID-19 virus na yan, mga minamahal ko, and some of us, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, hallelujah, tinamaan, pero grabe. Grabe ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga binigyan ng grabing patotoo na ang COVID-19 virus na kinatatakutan ng lahat, na naging mga minamahal hopeless, mga minamahal ko, ang buong mundo, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa ministeryong ito, mga minamahal ko, may nagka-COVID-19 pero pinagaling ng mahal na Panginoon nang walang ni anumang confinement sa ospital. Grabe. Amen? Kaya purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, kaaliwan, comfort. Na kung minsan mga minamahal ko, we took it lightly. We take it lightly, mga minamahal ko, na para bagang walang kwenta. Anin po natin ang kayamanan kapag wala tayong mga minamahal kapayapaan at comfort. Hindi natin may enjoy yung mga material blessings na yan kapag mga minamahal ko, punong-puno tayo ng problema. Amen? Hindi stable ang ating mga isip, mga minamahal ko, dahil panay tayo doon sa pag-aalala. Amen. Nababalot tayo ng grabing pag-aalala at pagkaaburido sa buhay. Kaya nais ng Panginoon, hallelujah, yung regalo, yung kaloob na kaaliwan, mga minamahal ko, matanggap natin sa Kapaskuhang ito. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng ating binasang talata kanina, He is the God of all comfort. Kanyang ipinapadala ang kanyang banal na Espiritu to be our comforter. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, meron pong mga minamahal sinasabi rito sa banal na kasulatan na ngayon lamang siguro natin, mga minamahal ko, mabibigyan ng pansin. May sinabi po rito, mga minamahal ko, si Simeon, mga minamahal ko, na taga Jerusalem, patungkol doon sa tinatawag na consolation of Israel. Consolation, kaaliwan ng mga Israelita. At alam po, mga minamahal ko, alam niyo po, ang tinutukoy na consolation of Israel, mga minamahal ko, ay walang iba, kundi yung promised Messiah. Amen. Ang mahal na Panginoon mismo, mga minamahal ko, nung siya'y nagpasilang. Amen. He is the promised Messiah. Siya po ang ipinangako, mga minamahal ko, na manunubos. Amen. At mga minamahal, consolation, ang word na consolation, mga minamahal ko, hallelujah, ay pag-aliw. Yung pag-alis ng ating mga kalungkutan, pag-alis ng ating mga pagkaaburido. Amen?
pag-alis ng ating po mga kabigatan sa buhay. Consolation. Yung mga minamahal ko, hallelujah, madalang mapag-usapan itong Bible character na si Simeon, mga minamahal ko, from Jerusalem. Pero, sino nga ba siya? At ano ang aral, mga minamahal ko, na ating mapupulot sa kanyang buhay? Dito po, mga minamahal ko, hallelujah, sa aklat muna, mga minamahal ko, hallelujah, ng Isaiah, kabanatang 40, ang talatay 1 hanggang 2, mga minamahal ko, hallelujah. Pag-usapan po natin, mga minamahal ko, ang sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan patungkol dito, mga minamahal ko, hallelujah, sa consolation of Israel. Yung mga minamahal ko, hallelujah, comfort of Israel, mga minamahal ko, mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa dumarating, mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa nagpapasilang ang mga Panginoon, hallelujah, sa mundong ibabaw. Kindly? Amen. Ganito po ang pagkasabi, inyong aliwin ang aking bayan, sabi ng inyong Diyos. Mangagsalita kayong may pag-aliw sa Jerusalem, at sigawan ninyo siya, na ang kanyang pakikipagdigma ay naganap, na ang kanyang kasamaan ay pinatawad, sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng ibayong ukol sa kanyang lahat ng kasalanan. Amen. Sa English translation, mga minamahal ko, sabi rito, mga minamahal, comfort ye my people, saith your God. Sa talatang 2, mga minamahal ko, hallelujah, speak ye comfortably to Jerusalem, and cry unto her that her warfare is accomplished, that her iniquity is pardoned, for she hath received of the Lord's hand double for all her sins. Mga minamahal, bago pa man, mga minamahal ko, hallelujah, nagpasilang man ang Panginoon, hinulaan na po ito ni Propeta Isaiah, na siya yung darating, siya yung ipinangakong mang-aaliw sa bayan ng Israel. Amen? Na ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, aliwin ninyo, aliwin ang aking bayan, sabi ng inyong Diyos. Magsalita kayong may pag-aliw sa Jerusalem at sigawan ninyo siya na ang kanyang pagkikipagdigma ay naganap, na sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng ibayong ukol sa lahat ng kanyang kasalanan. Mga minamahal, kung ate pong hihimayin at bibigyang, kumbaga, laliman pa natin, mga minamahal, pagkaunawa ng mga bersikulong ito, mga minamahal ko. Sinasabi po rito, mga minamahal ko, hallelujah, siya ang pumawi ng atin pong pakikipagbaka. Amen? Yung atin pong paglaban, mga minamahal ko, yung atin pong pagiging makasalanan. Dahil ang itingiranti ng mahal na Panginoon sa ating pong mga karumihan, sa ating mga kasalanan, ay ang grabing pagpapatawad, mga minamahal ko. Amen? Ang sabi rito, mga minamahal ko, siya, purihin niya ang, mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah, siya na talagang, sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng ibayong ukol sa lahat ng kanyang kasalanan. So ano ang iginanti naman ng Panginoon? Na tayo po, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, nagpakalunod sa kasalanan. Di ba pagpapatawad? Amen? Nagpasilang siya, mga minamahal ko, sapagkat nais niya tayong hanguin sa lusak ng kasalanan. Amen? Bigyan tayo ng comfort, mga minamahal ko, na hindi natin naranasan, mga minamahal ko, nung wala pa si Kristo sa ating pong mga buhay. Kaya nga, mga minamahal ko, God's forgiveness is as far as the east from the west. Ang pagpapatawad ng mahal na Panginoon ay sagana, singlayo ng, mga minamahal ko, silangan sa kanluran.
Na kapag ka ating mga minamahal ko, hallelujah, talagang mineasure yung distansya niya, napakalayo. Ibig sabihin lamang, sagana. At mga minamahal, kompleto kung magpatawad ang mahal na Panginoon. No more records of sins. Mga, hindi po siya naglilista ng ating mga kasalanan. Binubura na niya, mga minamahal ko. Amen? God keeps no record of sin. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sumabalik tayo. Sino itong si Simeon na talagang underrated? Madalang mabanggit, mapag-usapan mga minamahal ko, pero meron pala siyang mahalagang papel. Sa Kapaskuhan. Amen? Basahin po natin mga minamahal ko, hallelujah, ang aklat ng Lucas, Kabanatang 2, ang talatay 25 hanggang 32. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanatay 2, ang talatay 25 hanggang 32. Amen. At narito, may isang lalaki sa Jerusalem na nagngangalang Simeon. At ang lalaking ito'y matuwid at masipag sa kabanalan, na nag-aantay ng kaaliwan ng Israel. At sumasa kanya ang Espiritu Santo. At ipinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na di niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo ng Panginoon. At siya'y napasa templo sa Espiritu. At nang ipasok sa templo ang sanggol na si Jesus ng kanyang mga magulang upang sa kanya'y magawa nila ang nauukol alinsunod sa kaugalian ng kautusan, ay tinanggap nga niya siya sa kanyang mga bisig at pinuri ang Diyos at nagsabi, "Ngayon ipapanawin mo, Panginoon, ang iyong alipin, ayon sa iyong salita, sa kapayapaan, sapagkat nakita ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na iyong inihanda sa unahan na mukha ng lahat ng mga tao, isang ilaw upang ipahayag sa mga hintel at ang kaluwalhatian ng iyong bayang Israel." Amen. Pagpalain naman ng Panginoon ang kanyang mga banal na salita. Si Simeon, mga minamahal ko ng Jerusalem, nang sabi nga ng Biblia, masipag sa kabanalan at sa paggawa ng katwiran ng mahal na Panginoon. Spirit-filled and Spirit-led, mga minamahal ko na Kristiyano. Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, matyagang inantay ng lalaking ito, mga minamahal ko, ang pagsilang ng consolation of Israel, ang comfort ng Israel, mga minamahal ko, na nung mga minamahal ko si Maria at si Jose, mga minamahal ko, dahil sa kanilang pagsunod sa, meron pong Jewish tradition noon, isang batas ng mga Hudyo, na ang 40 days old, 1 month and 10 days old na bata, firstborn, ay kanila pong iniaalay for consecration para maging banal. Amen? Doon sa templo, mga minamahal ko ng mga Hudyo. At doon, mga minamahal ko, pinapunta ng Holy Spirit, ng Banal na Espiritu, si Simeon, mga minamahal ko, at nung kanyang makita, at mahawakan ng sanggol na si Jesus, ang sabi niya, dumating na ang pinangakong consolation, ang kaaliwan ng mga Israel. Amen? So, what do we learn from Simeon? Para talagang, mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong takeaway na learning. Anong ating pong talagang makukuha, kapupulutang aral sa buhay ni Simeon? Ano? Sa palagay niyo, mga minamahal? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, paano niya mga minamahal ginawa, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nagantay siya. Sinabi ng Biblia, mga minamahal ko, nung mahawakan niya, amen, at nakita ang sanggol na si Jesus, ay sinabi nga niya, mga minamahal ko, pwede na. Pwede na muna akong kunin, mahal na Panginoon, sapagkat nakita mismo ng aking mga mata na dumating na ang pagliligtas sa buong sangkatauhan. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, ito'y isang buhay na patotoo sa atin.
na meron palang isang Simeon, mga minamahal ko, na nag-antay ng matagal. Nag-antay, mga minamahal ko, ng may tiyaga. Hindi lamang 11 years. 11 years is long enough, mga minamahal ko, hallelujah, kagaya na atin napakinggan kanina. Pero itong si Simeon, mga minamahal ko, do hindi po in-account ng Biblia kung ilang taon na siyang nag-aantay, pero isang bagay ang sigurado. That he waited until his twilight years. Na talagang umidad na siya, mga minamahal ko, amen? Talagang matanda na, kumbaga. Overage na. Pag sinabing twilight, mga minamahal ko, ay doon ka na, mga minamahal ko, sa mga natitirang mga panahon mo. Mga minamahal ko, amen? Ibig sabihin, malapit mo ng lisanin ng mundo. Pero ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, grabe ang pagpapahayag, mga minamahal ko, hallelujah, ng lalaking ito, mga minamahal ko, na kung minsan, mga minamahal ko, hindi nabibigyan ng pansin, mga minamahal ko. Ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa talatang mga minamahal ko, hallelujah, 29. Lord, now lettest thou thy servant depart in peace according to thy word. Ngayoy, papanawin mo, Panginoon, ang iyong alipin ayon sa iyong salita sa kapayapaan. Sa 30, sapagkat nakita ng aking mga mata ang iyong pagliligtas. Sa 32, na iyong inihanda sa unahan ng mukha ng lahat ng mga tao. 30, mga minamahal ko, hallelujah, 31 at 32, isang ilaw upang ipahayag sa mga hintel at ang kaluwalhatian ng iyong bayang Israel. Sa mga minamahal ko, hallelujah, napakarami po, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang atin pong makikita, mga minamahal ko, sa pagpapahayag na ito, mga minamahal ko, ni Simeon. Una, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat, mga minamahal ko, sinabi sa kanya ng banal na Espiritu, unless makita mo dumating na ang ipinangakong manunubos, ay hindi ka dadatnan ng kamatayan. Amen? At ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, nakita niya mismo, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagdating ng Messiah. Amen? Ng tagapagligtas, ng manunubos na si Jesus. Mga minamahal ko, kaya sinabi naman niya, mga minamahal ko, na open lahat, pati na ang mga hintel, pati na ang mga makasalanan. Mga minamahal ko, hallelujah, ay, mga minamahal ko, magkakaroon ng puwang sa dakilang regalong ito ng mahal na Panginoon, the consolation or comfort of Israel. So, ang pinakapuntos dito, mga minamahal, si Simeon, kung paano niya inantay yung kapanganakan, the first coming of the Messiah, nang sabi nga niya, okay na ako, mahal na Panginoon. Pwede na akong lumisan sa mundong ibabaw sapagkat nakita ko na. Amen? Ang pagkasilang ng Messiah. Ang salvation of the Israel. Sa atin naman, amen? Dapat maging encouragement ito. Itong ginawa ni Simeon, mga minamahal ko, na kanyang mga minamahal ko ipinahayag, mga minamahal ko, na pwede na siyang lumisan sa mundong ibabaw sapagkat nakita na niya ang pagkasilang ng Messiah. Tayo naman na nag-aantay, mga minamahal ko, hallelujah, ng second coming of Christ. Amen? Ay nakalaan ding mag-antay. Kaya nga, mga minamahal, ipinapadala niya itong regalo ng kapayapaan at regalo ng kaaliwan para, mga minamahal ko, hallelujah, gaano man katagal, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, mag-antay tayo patiently and faithfully. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Meron palang pahayag na ganito, na inabangan niya, inantay niya ang pagkasilang. At tayo naman, mga minamahal ko, inaantay natin ang muling pagbabalik. O ang
pagdating, ang pangalawang pagdating ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Purihin na ating dakilang Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Na ngayon lamang ito natin, pagtanto mga minamahal ko, hallelujah, na ito pala mga minamahal ko, hallelujah, ang isa sa mga wonderful, talagang kamanghamanghang regalo naman ng Panginoon sa atin. Kung atin lamang pong mananamnam, mga minamahal ko, hallelujah, sa Kapaskuhang ito. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal, ay nakalaang magantay. Amen? Pero, di ba? Bagamat, mga minamahal ko, hindi natin alam kung ilang taon pa. Amen? Ang pag-aantay natin, mga minamahal ko, pero kagaya ni Simeon, na hindi nang hinawa. Kagaya ni Simeon, mga minamahal ko, na spirit-led, spirit-filled, mga minamahal ko, hallelujah. Kung kaya't mga minamahal ko, talagang siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang binigyan, mga minamahal ng vision. Si Simeon ay isang visionary. Nararapat din lamang na maging visionary din ang mga natitirang mga anak ng Diyos na narito. What do we mean by visionary? Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang antayin po natin. Talagang ituon po natin ang ating pong pansin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang naroon tayo sa pagdating muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. That we wait for that blessed hope. Amen? Blessed hope, pinagpalang pag-asa. Diba? Isa rin sa mga dulot ng kapastong ito, mga minamahal ko, yung hope, mga minamahal ko, ang sabi ng kinanta kanina, a thrill of hope, the weary world rejoices. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, while we are waiting for that blessed hope, mga minamahal ko, na sinabi ng aklat ng Titos, mga minamahal, maaring huling talata nun po ito, mga minamahal ko, kabanatang 2, ang talatay 13, kindly. Amen. Sa sulat ni Pablo sa Tito, kabanatay 2, ang talatay 13, ito ba nakasulat? Nahintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kalawalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. With anticipation, with excitement, na kagaya mga minamahal ko ni Simeon. Amen? Talagang hinanap niya, inantay niya ang pagpapakita, ang pagsilang, mga minamahal ko, ng Misaya. Gayon din naman tayo. Inaantay natin, mga minamahal ko, sapagkat alam natin, mga minamahal ko, that we have a hope that does not disappoint. Meron tayong pag-asang hindi humihiya. Amen. Hindi, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pumapalya. Dahil mangyayari at mangyayari, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga hintayin yaong mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. So let's have these two bundled, mga minamahal ko, gift of God this Christmas. Peace and comfort. Amen? Ulitin nga natin, peace and comfort. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung gaano ang ating pagpapahalaga, amen, sa kamatayan naman ng Panginoon. Dahil yun na yung pinaka-pinale ng redemptive plan of God. Ay ganun din ang ating pagpapahalaga, amen, doon sa pinagsimulan. The birth of Jesus Christ. Dahil hindi nga makukumpleto, mga minamahal ko, yung redemptive or restorative plan ng mga Panginoon na hunguin tayo, bigyan tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan kapag hindi nagpasilang ang mahal na Panginoon at hindi po siya nabayubay doon sa cross ng Kalbaryo.
So mahalaga ang birth and the death of our Lord Jesus Christ. So let's have these two important gifts. The gift of peace and comfort mula sa mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, sapagkat mga minamahal ko, sino ba ang pinangakuan? Sino bang dahilan? Bakit nagpasilang? At mga minamahal ko, nagpabayubay doon sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Di ba tayo? We are the reason. Amen? Kaya mga minamahal ko, sa Kapaskuhan ito mga minamahal ko, wag na natin mga minamahal ko sasabing, hindi blessed ang Christmas 2022 natin dahil wala tayong masyadong natanggap na regalo. Blessed na tayo mula pa sa simula't simula. Nung tinanggap natin ang mahal na Panginoon bilang sariling Diyos, Hari at tagapagligtas ng ating pong mga buhay. We're blessed enough, mga minamahal ko, hallelujah, more than they, na hindi po pinangakuan. Tayo po ang rason, tayo po ang pinangakuan. Di ba? Ang mga pinangakuan ang dapat mas masaya kaysa doon sa mga hindi pinangakuan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God cannot lie. Hindi siya papalya. He will remain faithful, mga minamahal ko, hallelujah. Bagamat hindi tayo tapat, ngunit mananatiling tapat ang mahal na Panginoon. He's a God of promise. Amen? Amen? Siya ay Diyos, mga minamahal ko, ng pangako. Tayo po lahat, mga minamahal ko, ito mayo. We are the reason kung bakit ipinanganak ang mahal na Panginoon hanggang siya sumapit ang kanyang kamatayan. Part and parcel. Kinumpleto, mga minamahal ko, ang redemptive plan. Ang plano ng pagtutubos sa atin. A Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us praise. Namnamin natin ang awit nito. We would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. And we were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give. To show us the reason to live. Hallelujah. We will learn more about the giving of ourselves. Ikaw na Diyos ng kapayapaan, the God of peace, and the God of all comfort. A man crying in the rain, because of love. Hallelujah, wala Panginoon, hallelujah. Have mercy. Humingi kami ng kawan, sapagat minsan hindi namin napapahalaga. Hindi namin napapansin ang importansya ng kahalagahan na inaalok mo, binibigay mo kapayapaan,
kaliwa. Masyado kami nakataon sa mga material na bagay. Sa mga bagay, mga minamahal ko na nasa mundong ibaba. And we forget na hindi kami nagarito. Show us the reason to live. I finally found the reason for living. It's in giving every part of my heart to Him. And all that I do, Every word that I say, Hallelujah. I'll be giving my heart just for Him, for Him. We are the reason that He gave His life. We are the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. Purihin ka ba ng Panginoon? Just like the world. Minsan, mga minamahal ko, nababaling ang ating pong mga atensyon. Ang pinakasentro, alam po natin yan. Ang pinaka-focus dapat ng selebrasyon ito ay walang iba kundi ang Panginoon. Pero kagaya mga minamahal ko ng ating po napakinggan, nabaling na ang atensyon ng mga tao sa mga material na bagay. Na kapag wala, mga minamahal ko, hallelujah, mga nakagisna, nakagawian, at nakikita natin mga minamahal ko, hallelujah, kung papaano isi-celebrate ng mundo ang Kapaskuang ito based on their standard. Nalulungkot tayo. Pero sabi naman ng Panginoon, huwag kayong malungkot, aking mga anak. Pinagpala kayo sa lahat ng pinagpala. Sapagkat nung tinanggap ninyo ako, bundle of gifts ang inyong natanggap. Hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, kapayapa. Hindi lamang kagalakan. Hindi lamang mga minamahal ng kaliwa. Kundi tinanggap ninyo, hallelujah, ang pinakamahalaga sa lahat. Ang biyaya at regalo ng kaligtasan. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, parang we take it lightly. Parang hindi tayo masaya. Kinakailangan pa natin talaga mga minamahal ko kumbinsi. Gisingin, mga minamahal ko ang ating mga tiyo. That God, mga minamahal ko, hallelujah, siya na, mga minamahal ko, ang pinakamagandang regalo. Si Baby Jesus, ang pinakamagandang regalo sa atin. Kapag hindi natin mga minamahal ko, pinahalagahan niya. Hindi natin yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang treasure. Ano pa mga minamahal ko, hallelujah, ang maaari magpagalak sa atin, wala na. Alam niyo po, money is not everything. Hindi po nakabase ang kaligayahan ng tao. Puro pera. Lilaanin nga natin mga minamahal ko mga material na bagay. Kung tayo naman mga minamahal ko'y walang kapayapaan, aborido sa buhay, walang kaaliwan, mga minamahal. Gusto nga miliin ng mga mayayaman ang kompletong tulong pero hindi nila magawa. Dahil yan lamang mga minamahal ko ipinagkakaloob, mga minamahal ko ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah,
sa araw na ito mismo ng Kapasko. Hallelujah. Walang dapat mga minamahal ko, hallelujah, malungkot. Amen? Kung atin po talagang nanamnam yung mensahe, the essence and the real message of Christmas. Purihin natin ang pinakababa ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tayo lahat mga minamahal ko'y dumalangin. Walang mahirap na bagay kapag ating sinanampalatayanan. With our 100% faith, nothing is impossible, mga minamahal ko. Ano ba natin mga kahilingan, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit unahin po muna natin ang kapakanan ng ating pong banal na iglesia, patuloy na kalakasan, kalusugan ng ating pong minamahal na Evangelista Welista Dalmeda. Ilang araw na lamang mga minamahal ko at atin namang kakaharapin ang panibagong taon. And we don't know what is in store for us for the year 2023. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay nanatili, mga minamahal ko, hallelujah, sa Kanya. Amen? We know. Mga minamahal ko, hallelujah, na ang walang Panginoon, hawak niya ang lahat. Hawak niya maging ating pong mga bukas. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, don't worry sa araw ng bukas, sabagat mga minamahal ko, hallelujah, God is already there. Amen? Purihin natin ang pinakamalabang tayo. Mula tayo dumalangin para sa ating banal na iglesia, patuloy na kalusugan, kalakasan, hallelujah, para sa ating minamahal na pastor, sa purang kanyang mamahal sa dakilang Diyos sa magwana, makapangyarihan sa lahat, walang Panginoon. Wala kaming inuuna, walang Panginoon, sabi mo, panalangin, in our prayer list, kundi ang kapakanan ng kalusugan, ang ibabanal na iglesia. Pagkapilig pa namin ang aming minamahal na Evangelista Welista Dalmeda hanggang sa iyong pagbabalik. At patuloy mong palakasin, palusugin ang kanyang pisikal na pangatawan sa po ng kanyang mamahal sa po. The whole beloved Almeda family, walang Panginoon, at kami po mga minamahal na mga manggagawa, walang Panginoon, hallelujah. Patuloy mo silang bigyan ng kaaliwan, kagalakan, manatili sa kanilang katawagan bilang full-time workers in your vineyard, walang Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At sa ating mga personal intentions, mga minamahal ko, ipatong po natin ating po mga kalihong kamay sa parte ng ating po mga karamdaman. Marital problems, meron tayong mga financial problems, mga kinakaharap. Itaas po natin ang ating mga dalawang kamay. At patuloy tayong sumampalataya at manalig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tayo po hallelujah, hanguin sa lahat ng ating mga kinasasadlakan. Mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy tayong bigyan ng kapayapaan at kaaliwan sa ating pong mga buhay na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isipin po natin na ating mga minamahal na pastor ang naglehens po sa atin. Hallelujah. Dumalangin tayo na may pananampalataya. Pupadakilang Diyos sa iyong makapangyarang pangalang Jesus, aming sama-samang sinasaway anumang uri ng demonyong hadlang, mga karamdaman, mga paghirap ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Demons of hallelujah, hallelujah, hallelujah. Incurable diseases, TB, diabetes, leukemia, heart disease, skin cancer, prostate cancer, hallelujah. Feel right now in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed. Poverty cast out in Jesus' name. All vices begun in Jesus' name. Hallelujah, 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 in Jesus' name. Hallelujah. At the top of our voices, walang magbibiro. Let us all shout with all our might. 3 beses po natin mga minamahal ko isigaw yung katagang hallelujah, praise the Lord, yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Sabay-sabay po tayo 3 times. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. Muli mga minamahal ko, hallelujah. Ang aking pong pagbati ng a joyful Christmas. Merry, Merry Christmas po sa atin lahat. And advance, Happy New Year, mga minamahal ko, hallelujah. Blissful 2023, mga minamahal ko sa atin pong lahat. At mga minamahal ko, hallelujah. Talagang tayo po mga minamahal ko
talagang nagagawl na sa oras kahit atin na pong tinatawagan ang ating pong beloved elder, ating beloved brother Joven Ferrer para sa ating mahalagang announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala.